Kakarating pa lang namin dito mga kahigala, nasa marketplace na naman kami. Alam nyo na kung bakit nandito na naman kami. Bored ang life. Kung may Junakis ka, so dito mo ilagay no, sa plaza kaya may paglaruan. Oh, ito ang bata ko. Marami yatang tao kay maraming nakapark dito sa labas. Ito ang muka ng market no, sa loob. Marami din silang tinda. And then, ito naman ang muka sa labas sa bahay ni Kuya. Marami din silang tinda, no? Pamasko, mga aksesoris ba? A few days later. Magandang umaga sa inyong lahat. Another day na naman. Day. Papunta kami ngayon sa bahay ni Madam Gina, no? Pero iba ang ating dinaanan, diba? Kaya lumipat na sila ng bagong bahay. Chararan! So magkalapit na sila sa isang Pinay na si Lori, no? Yung palagi kong kinakasama na palagi kaming tatlo magkasama ba? So magkalapit na sila, no? Ako lang ang malayo sa kanilang dalawa. So kung maglipat na naman kami dito, na naman kami banda para malapit na ako sa kanila. So nagsamok-samok tasad ko ni Banana mga kahigala no, early in the morning. As in super layo talaga ako sa kanilang dalawa mga kahigala. Tudyoon ba kung sa Bisaya pa ang among place no, sa aming bahay ba. Kaya mahirapan talaga ako sa kalisod no kung hindi ka marunong mag-drive. Kay maghasol ka ug tao nga katigo mo drive. Ito na lugar mga kahigala na tinatirahan nila ni Gina at Lori is malapit lang sa tinatrabahuan ni Banana. Plan namin ni Banana kung matapos ng among kontrata sa bahay is maglipat kami dito na lugar no para madali lang ba at alam nyo na mahal na ang gasolina ngayon no para magkatipid din no. Pait pas ang palaya mga kahigala no kay malayo tayo sa kabihasnan. Wow, dito na tayo sa bahay ni Madam Gina, mansyon, charot. Papasok na ako mga kahigala sa kanyang mansyon. May aso. Ay! It's okay, hindi friendly sila. Marami din siyang mga halaman, oh. Plantitas. So, ito ang kaniyang loob, no? Sala. Char, malaki siya. And then, kusina. Pinagluto din niya ako ng breakfast. Sana all. Parang madam si ako ba? On the way kami sa Sherwood Garden mga kahigala. Sinundo kami ni Madam Lori sa bahay ni Madam Gina at dinala din niya ang kaniyang stepdaughter kaya mag-isa lang daw doon sa bahay nila. Magkapi-kapi lang kami doon sa Sherwood Garden no kay gipanglaay mi mga kahigala kay matagal din kami hindi nakalabas. Kay lagi ang weather dito is parang buang. Usahay mo init, usahay mo uwan. So apat kami ngayon sasama ang Miss Dubai no, yung galing sa Dubai. Yan na ang Sherwood Garden Center. Palabas na kami dahil papasok na kami. Joke lang. Ang kanilang mga halaman dito is mga dollar. Can't afford man. Oy, salig lang tas pangadyo ani. Waiting lang kami sa aming order no. Nag-cake lang at soft drinks din yung iba. Nagkapi lang. Hindi na, ano na to? Pero nilagyan yan. Tapos hindi ko pa. Tapos lumabas yung mga water. Pero, gusto ko nga sipain yung party. Punta muna kami sa Walmart Park no. Mag-resort kami doon sa mall. Parang kayo mga sumbit na nakamot. Baka tatulungan na tayo niyan. Uy, wala nang galit na namin yung table mountain. Talagang kami, dalawang oras kung pinikin ano yun eh. Dito ako rin makita. Yung kasama ko fit tapos ako. May mga mountain, pwede bang umupo na sa table? Upuan sa table ba? Doon ka sa taas, meron kasi silang bakod. Yung pwede mo Talaga kami ni dalawa kami. ni special friends. Siya pwede. Sana all my special friend. Ay, kami. Tuloy na. Igala. Igala. Mag-picture ka na. Remembrance mo ba? Na ano yun? Nandito kami sa shop ng mga sandal ba. Bibili si Madam Gina. Kaya nabugto ang dyan sandal. Takong pamar. Yan, nakapili na si Madam ng kanyang sandal. Sabi ko, wag ka muna magtakong. Baka mabugto na naman ulit. Sama-sama lang ako sa kanila. Tingin-tingin lang din. So ito, may malaking Christmas tree din sila. Maganda dito magpicture. 2 hours later. Kain ng pizza. Nandito kami sa bahay ni Madam Gina. Bumalik kami dito. Chika-chika muna, inom-inom ng kape at kain ng peanuts while waiting ni Banana. On the way na daw siya. Ihatid namin si Joy sa CBO.
Malamig ang simoy ng hangin kay Pasko na. Ito oy, on the way na kami sa bahay ni Joy. Medyo ladyo gajod. So hapon na. Ting pa ni hapon na pud. Doon dito. Cebu Neighborhood Watch. Okay. Thank you. Bye. Thank you so much, ha. 3 days later. Again and again, mga kahigala, pupunta na naman kami sa Walmart Park kahit maulan. So, kailangan talaga kami pupunta dito kaya magpadala kami ng pera para isend namin sa Pilipinas. Kaya nagka-problema doon, ginuog ko, may bagyong udit doon mga kahigala. At wala na silang makain, no? So, magpadala kami pang bigas. Pasko na ang loob sa Walmart Park. O yan ang Walmart Park. Maraming regalo mga kahigala. Nang lupad na. Nasa atop na. Muna ang ilang Christmas tree. So yan na si Banana. Pasulod na sa Western Onion. Kagabi nagluto ako ng maha para dalhin namin mamayang hapon sa bahay nila ni Higalang Lori. So yan, magdala din kami ng soft drinks at sabana. O yan, ang aming dadalhin, nagluto din si Banana ng manok at rice din, nagluto ako. At si Banana nagluto din ng noodles. So yan, at nagdala din ako binangka na bigay ni Higalang Cindy. Itong regalo na to is ibigay ko kay Higalang Gina. Ayan, sa aming dalawa ni Banana, ulala. At bigyan ko din si Lori at Gina ng halaman. Papunta na kami sa bahay ni Higalang Lori. O medyo traffic. Baka waiting tayo nito ng 1 hour. Buti na lang at in-invite kami ni Lori. Kasi kung hindi siya nag-invite sa amin, kawawa kami ngayong Pasko. Kay tunganga lang talaga. Kay kami dalawa ni Banana. Dito lang kami sa bahay magmuni-muni. Ay, Diyos ko. So maganda na nakalabas kami sa Pasko. Thank you so much Lori Ging sa pag-invite. O yan na ang kanilang bahay. Nakasunod kami ni Higalang Gina. Yan yung sasakyan nila maitim. Yan na si Madam Lori, naka-ready na ang among imno, no? Baka malasing tayo nito. Yan ang aming ininom, no? Mix na yan, sarap. Yan na ang aming mga handa. Marami ding dala si Madam Higalang Gina. Yan, happy Merry Christmas. Happy ko. Yan na, naka-ready na ang aming lamesa. O, diba? Kain na kain. Yan na sila, busy na sila sa kain-kain mga kahigala. Yummy yummy. Yan ang aming food. So si Higalang Gina ang pinakamaraming dala. Bongga talaga to si Madam Higalang Gina. Sweet na naman tayo. So yan si Madam Higalang Gina ang naggawa niyan. O yan sa akin maha. O yan na si Higala. Kain. Yan si Lori Ging. Si Banana mga kahigala, hindi talaga siya maboard, no? Basta manumbay siya kahit tukatib ka adyo. Grabe. So nag-help kami og panghugas. So yan si Higalang Gina, nag-help kaming dalawa. So yan, marami pang hugasin. Tapos ito ako, charot. Pauwi na kami mga kahigala, alas 9 na ng gabi. Maraming salamat sa pag-invite Madam Lori at salamat din Higalang Gina sa pagdala ng maraming food. Merry Christmas all! Nagdala na naman ako ng again na bring house. Yan na lang ang aking natira na mahal. Tapos ito ang aking mga food na dala. Hindi ko na lang buksan, oy. So ito ang aking natanggap ni Madam Higalang Gina. Oh, yan. Hindi ko alam kung anong nasa loob. Charot. And then may kay Banana din. Ano kaya ang laman nito? Parang exciting. Charot. Buksan ko na kung anong laman. Ay, beltong ang laman mga kahigala. Paborito ni Banana. At sa akin naman is chocolate. My paborito. Then, The next day. bumalik na naman kami sa bahay ni Higalang Gina. Ini-invite kami para mag-dinner. So, mag-bray-bray daw kami dito mga kahigala. So, yan. Dito na kami. Ay, nakatingin ang aso. Kaya sa salas na ako lang. O yan na mga kahigala, nag-start na sila og bray. Minadali to namin mga kahigala kay maulan na oy. So yan ang place ni Madam Higalang Gina. Medyo malaki din. Oh, pwede na tayo dito maglaro og Chinese garter. Yan na si Banana. Nag-help na siya kay kugihan man ni si Banana mag-bray-bray. Yeah, I mean this. Maybe that one's already. Yeah. Quiet night in the rain. Nag-start na lang kami og kain mga kahigala while nag-wait kami ni Higalang Lily kay medyo maliit daw siya. O yan si Banana kawawa o nahumod na talaga siya sa ulan. So ito ang banana ni Gina, banana ni Lori yung nakaiglas. O yan si Lori, chika-chika.
Yan si Lily yung nakablande. Sa wakas, dumating na sila mag-asawa. So, ito ang kanyang hobby. Yan, katabi ni Banana. Sweet na naman kami. Sweet Caroline. Pauwi na kami mga kahigala, no? Gabi na. So, yun lang ang aming ma-share ni Banana. Ang lagi nyo talaan is be patient, be humble, be simple sa buhay. Pero always happy and most of all, be kind. Babush!